Praise the Lord! Isang pinakamataas na pagpuri at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganyan din po, dobleng paggalang sa ating pinakamamahal at minamahal, ginagalang na Evangelist Wilde E. Almeda, ang pinakahuling propeta ng ating mahal na Panginoon. At ganyan din po sa ating minamahal na Mama Dear. At ganyan din po, binabati ko po ang ating mga beloved children at sa inyong lahat, mga minamahal. Ako po ay isang makasalanang tao. Ngunit sa kahabagan ng Panginoon, ako ay kanyang kinahabagan at ako po ay nakatayo sa inyong harapan. Ako po ay produkto ng isang broken family. Bagamat kami po noon ay namumuhay ng masagana, ako po ay isang half Chinese. Ngunit, hindi po sapat ang aming reliyon na aming natutunan noon. Naging magulo po ang aming buhay. Naging walang kwenta kami. Wasak-wasak po kami, kanya-kanya po kami. Hanggang sa dumating na hindi ko na po nakayanan ng aming paghihirap, ako po ay nagtangkang mag-suicide. Itinuto ko po sa akin dito ang napakahabang balisong. Ngunit, nang aking ituturok na, ay meron pong nagsalita, meron pong bumulong sa akin na huwag kong ituloy yan. Samantalang ako lang po mag-isa doon sa kwarto na yon. Ako po'y kinalabutan, ako po'y bumaba, at sa aking pagbaba at sa aking paglabas, ay may matandang lumapit sa akin. At sinabi sa akin ng matanda, Kuya, patingin nga nung palad mo. Pinakita ko po, sabi niya, may pag-asa ka pa. May pag-asa ka pa. Tapos ako po, tinignan ko po yung matanda. Sabi ko, sino to? Nung ako tumalikod, at tumalikod muli, wala na po yung matanda. Wala na po yung matanda. Sabi ko, posible naman mawala yun. Matanda na yun. Isang segundo lang, isang iglap, nawala na siya. At dumating po ang araw, ako po ay natutulog lamang sa luneta sapagkat sa tindi ng hirap. Ngunit sa aking paglalakad sa may dako ng loton, nakilala ko ang mahal na Panginoon. At simula nang nakilala ko ang mahal na Panginoon, ay binago na po ang aking buhay. Hallelujah! Lord, ako po ay nag-apply sa isang malaking kumpanya. Ngunit doon po ay hindi po sila nangangailangan. Ngunit ako pagpasok ko pa lamang sa gwardiya, sinabi po ng gwardiya, saan ka pupunta? Sinabi ko po, ako po ay mag-a-apply. Sabi ng gwardiya, ano natapos mo? Sabi ko, pinapunta po ako ng mahal na Panginoon dito sapagkat ako po ay tatanggapin. Nagulat po yung gwardiya, sabi ko, bahala ka, pumasok ka doon. Pagpasok ko po, hinarap ko yung sekretary ng opisina. Natawa po sa akin. Sabi niya, mag-a-apply ka, hindi ko nagtatanggap dito. Tsaka ano, natapos mo? Sabi ko, hindi po ako nakatapos. Sinabi po ng mahal na Panginoon, pumunta po ako dito dahil tatanggapin po ako. Bahala ka, nagtawanan po sila. Ako po ay tinuro sa manager. Nung ako po ay tinuro sa manager, napakarami po lang manager, 8. Dahil sa laki ng kumpanya, 8 po yung manager na kumausap sa akin. Sinabi po sa akin ng unang manager na aking nakausap, hindi po kami nangangailangan ngayon. Walang bakante. Ano ba natapos mo? Ang kailangan mo namin ay graduate po sa isang reputable school. Sabi ko, hindi ho, wala ho. Pinapunta po ako dito ng mahal na Panginoon. Sabi po ng mahal na Panginoon, ang nangyari po, imbis na ako ang nag-interview, ang nangyari po doon sa interview sa akin ay naging patotoo po. Pagkatapos ko po magpatotoo, sinabi po ng manager sa akin, o sige, ganito na lang. Sa takot ko sa Diyos mo, tanggap ka na. Okay, approve ka na. Punta ka na sa taas. Thank you so much, Jesus. At pagkatapos po nun, hanggang sa makarating po ako ng pangatlo, ganun din po. Tanghali na po. Sabi ko, Sir, pwede pong uwi na po ako kasi balik na lang po ako bukas. Kasi po, nagugutom na po ako eh. Hindi pa ako kumakain eh. Butot payat ako sa hirap na dinanas ko eh. Hindi, sinabi ng manager sa akin, hindi ka makakauwi. Sapagkat tatapusin na natin ngayon, bukas mag-umpisa ka na. Purihin ang mahal na Panginoon. Hallelujah! Samantalang napakarami ho. Sinabi mo sa akin na kailangan ho namin graduate ho ng reputable school. Sapagkat napakalaking kumpanya ho yun. At dumaan po ang mga araw. Ako po'y napadaan sa dako ng Quiapo. At ako po'y dumungaw sa building ng SM. Sabi ko, kailan ko kaya makakita itong may-ari? Kailan ko kaya makakadaupang palad itong mga may-ari ng malalaking kumpanya? Ako'y pinagpala na mahal na Panginoon. Ako po ay ginawang sales manager kung saan lahat po ng malalaking may-ari, lahat po sila ay aking nakita at aking nakadaupang palad. Purihin ang mahal na Panginoon. Hindi lang po yun. Ako po'y nangarap na maging isang broadcaster. Ako po'y nangarap na maging isang news reporter. Paano? Wala naman akong kaalaman dyan. Sabi ko, bahala na mahal na Panginoon. Isang araw nakita ko sa isang ads, wanted reporter. Punta po ako doon. Tumawag po ako. Sabi po sa akin, ano natapos mo? Graduate ka ba ng Mascom? Graduate ka ba ng ano? Sabi ko, hindi po. Pero susubukan ko lang po. Doon ako po, sabi niya, kailangan namin yung Mascom graduate. Kailangan namin yung may kaalaman sa communication. Eh, sinabi ko, ay, hindi ho ko nakapag-aaral. Wala po ako natapos na gano'n. Pero pwede niyo po akong subukan. Nung ako po ay sinubukan, at ako po ay nagbalita, ay sinabi po nung boss ko doon, aba, tinalo pa yung galing sa malalaking mainstream media, bukas pumunta ka na rito. Man, hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoon. Hindi lang po yun. Bagaman sa aking pinagdaanan, ay napakarami na pong veteranong aking kasama. Ako lang po ang napili. Ako po ay ginawang news director po. Purihin ang mahal na Panginoon. Oh, glory to God. Hindi lang po yun. Thank you so much. Hallelujah. Hindi lang po yun. Ako po ay nag-apply bilang isang columnist sa isang national newspaper. Eh sinabi po ng publisher, eh, pasensya ka na, sir, kasapagkat kami ay 44 na dito. 44 na po kami dito. Eh, wala ka ng lugar, wala ka na hong pwedeng paglagyan. Eh, sinabi ko po, ako po ay taga Jesus Miracle Crusade. Ako po ay isang hindi corrupt. Ako po ay isang tapat na mamahayag. Eh, natulog na po ako nung kinabukasan. Pagbukas ko po ng aking cellphone, nagchat po siya. Aba, nasaan yung ano mo? Nasaan yung report mo? Mag-column ka na, mag-upisa ka na. Amen. Hallelujah. Purihin ang mahal ng Panginoon. Bagamat kami ay 44. Purihin ang mahal ng Panginoon. Bagamat kami ay 44 reporter doon, columnist. Ako lang po ang napili. Bagamat ako po ay baguhan. Bago lang po, hindi ko po kilala yung publisher. Ha? Hindi ko po. Eh dami ho akong kasamang mga nasa mainstream ng malalaking media na kasama ko po ron. Ako lang po napili. Ako lang po ang sinuportahan ng aking publisher. Ako lang po ang palagi nasa front page kung saan ay nakalagay po doon ang aking column. Ako lang po ang sinuportahan sa loob ng 44. Purihin ang mahal ng Panginoon. Ito po ang pinakadakilang hiwala namin ng mahal ng Panginoon. Ang aking beloved ay kinahabagan ng mahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating minamahal na Evangelista Wilde E. Almeda. Ang aking mga bahay nagsuffer ng cervical cancer stage 3. Ngunit tinalo po siya ng stage ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat pinagaling po siya nung ang kanyang bukol po ay ganito kalaki. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nung siya'y muling nagpa-check up, sinabi ng doktor sa kanya, ang bukol ay ganun na lang kaliit, nakakapit na lang, purihin ang mahal ng Panginoon. At sinabi ng doktor sa akin, ay gagaling yung asawa mo. Parang nagulat pa siya, ay gagaling yung asawa mo. Hindi pa po siya nakontento, sinabi po ng doktor sa akin, eh kailangan po nating i-CT scan yan. Ako po medyo kinabahan. Ngunit nang siya po ay CT scan, lumabas po doon sa CT scan, wala na po. Wala na pong makita ang doktor. Lahat po negative. Lahat po, wala na po siyang makapa. Sabi niya, ang galing, ang galing. Samantalang lahat ng mga pasyente ko rito, dumaan pa sa napakahabang proseso. Eh sinabi ho ng kasama doon ng aking asawa sa ospital, alam mo, sister, parang wala kang sakit eh. May sakit ka ba? Sabi ko, meron, may sakit. Kaya ano nandito eh. Eh kasi lahat po ng kagaya mong cervical cancer na stage 3, hindi ho ganyang itsura. Nga na napakahina. Ngunit sa kahabagan ng Panginoon, siya po ay iningatan at pinagaling ng mahal ng Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Ang buong kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Hallelujah!